But as far as uh, the neutralization word is concerned as being discussed before during the uh, height of the drug war for me sir i would uh, take it as a, uh, neutralization is a form of uh, police operation may, may we know when the PNP officially and formally defined the word neutralization because a uh, notes score, mayron dash 21 so it gives me the idea it's 2021 Uh, Regardless am, Mr. Am Chair. I, am I correct or not? Yeah, this is 19, yeah. 2021. 2021. Okay. Dahil nga sa dahil nga sa palagi yes. minimize interpret ng okay. publiko yung so, term na neutralization, the PNP come up with the correct uh, But is meaning. It, is it a fact that uh, in the command command memorandum circular number 16-2016 where the word neutralization appears, wala pa siyang definition noong time na yon. Wala pa Mr. Correct. Chair. Okay. But it doesn't mean kung walang Walang nakasulat na correct. definition, isa mo na yung puro patay-patay na lang ang gusto mo sa uh -huh. neutralization. Correct. Thank uh, you, Mr. Chair. Do you want to continue with the ex-chief, uh, ex Senator Baton? Do you want to continue? Yes, uh, yes in Mr. Mr. Okay. Chair. Same question, kung natatandaan niyo pa, sir. Kung same question ni Senator Baton. So, the bold Sinas, we have, gen yes, sir, general retired, Debold Sinas. Thank you very much, Mr. Chair. First, I'd like to thank uh, the committee for inviting me. Um, uh, nagbigay na po ni Senator Bato at saka ni Sir Archie po ang, ang definition. Yun po talagang uh, inadapt namin, uh, uh, Your Honor. Hindi po kagad patay. Because the, the context talaga, kasi kagaya ng operational procedures, kasama po yun sa tinuturo at saka nasa mga training at saka mga discussion. Hindi po kagad patay. Dapat we do the, uh, after mag-case build up, uh, the arrest, capture, uh, kung mag-surrender, isurrender, tapos kung mayroong imminent threat na talagang lumaban, doon po talaga nag-engage -nage ang polis po. Kaya nga pinakita rin po kanina na may mga instances din na pag hindi ready ang polis, kami po ang mapapatayan. It does not mean na pag sinabing neutralize, ang sinasabi namin sa, ma sa mga tao namin sa baba during our conferences, our coordinating conferences and meetings, ay patay. hindi po yun sir ang, ang una talaga is to, to neutralize to stop their operations to stop their aggressions on equal uh, force uh, just enough to neutralize them yun po sir ang kuan namin yun po ang ginagamit na term na pinasa na po namin sa baba. it's not immediate killing sir ang kuan po namin so we have the same stand po, sir with senator bato and sir archie sir thank you po this is Ah, yes. If I may, just ah, yes, just, yes, yes, just yes, very yeah, quick intervention, Mr. Chairman, because I was listening attentively uh, whether as to when the word neutralization came into the picture and the definition uh, came in uh, later, as you made, mentioned, 2021. 20, so my my next question, or probably a a, a, a practical question, would be. Uh, how do you come up with a list of persons that you need to neutralize? If you don't have the definition of neutralization, I think it's a it's a practical uh, question, uh, Your Honor. I take that up sir, in yeah, some yeah. other future I just topic. I just it, want to put that on, uh, lang natin yeah. si, ano. Andito. Pero Thank hindi. You. May kasi si General Sinas na, yun ang sabi mo, yung interpretation na yun ang pinaabot mo sa baba. So, I mean to say, nag-issue ka ba ng mga circulars when you were Chief PNP? Na you, you what, you interpreted neutralization? No, po, o, sir. Wala. How uh, how did you do? We it? do with our conferences, with our... So, verbal? Yes, sir, verbal, po, sir. Okay. Sige, General Danao, please. Same question daw ni Santo Bato. Yes, sir. Uh, honorable uh, Chairman and uh, other members of the Senate, magandang hapon po sa inyo lahat. Sir, uh, I was assigned as the officer in charge of uh, the Philippine National Police from uh, May uh, 2022 up to August. So it's only three months, and that was uh, the time of election. And uh, from 2016 to 2018, I was just a mere uh, uh, directorate or uh, staff of uh, the directorates of uh, intelligence and uh, the CIDG. But as far as uh, the neutralization word is concerned, as being discussed before, during the uh, height of the drug war, for me, sir, I would uh, take it as neutralization is a form of a police operation. First, there is uh, the voluntary surrender of the suspects of illegal drugs. That is one. And it could also be the, through the legal arrest. of uh, legal arrest of uh, the suspects through by bus operation, through conduct of search warrants, and the other forms. It could also be through checkpoints. Kasi kung minsan, sir, may mga checkpoints dan na makikita, in possession, sir, yung illegal drugs ng mga suspects. And uh, it could also be, the word neutralization could also be the meaning, the killing of the suspect. So, yun, sir. So, depend. Pero, yung sinasabi siya na interpretation, how we conduct operations sa baba, sir. Nasasabi na killing, killing, killing. Parang medio, wala naman pong ganun. But it is only how to, the uh, people on the ground, on how they interpret it as such. Thank you. Okay, ganito. Mr. Chair? May uh, I respond. Well, sige, just, just, if possible, briefly lang, Anthony, jokta, please. Uh, thank you, Mr. Chair. Um, Unang-una po, yung I think the comments that were made um, missed the point entirely. Kasi ang tanong talaga dito ay, bakit pa nilagay yon sa isang command circular? At um, may point out ko rin po, naalala ko rin ng Senator De La Rosa, na mismo kayo po noong uh, 2016 ay talk to gin ginamit uh, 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 talk niyo to din po ang salita talk to me, you know, I'm, I'm sorry, Mr. Mm -hmm. Chair. But uh, may I point out that uh, Center De La Rosa in 2016 also used the term neutralized to refer to a bounty being raised to have him killed by uh, supposed generals who were uh, allied with the drug, or those people involved in drugs. What's your source? This Please is from. Uh, amin, huh? Amita Legaspi, GMA News, published September 28, 2016. Dito po sa GMA News Online. Well, Mr. General, uh, Siguro mamaya kung ma-share sa atin yan para makareact ako properly. Okay. please share with the uh, <laughs> senator because yes, wala yes, kong yes. context. Di okay. ako tinanong para yung staff maka-check ma ma-check agad ng staff. Just a few more points if I may uh, Mr. Hmm. Chair. Um Ms. General Gamboa mentioned the use of the order of battle pero matagal na po yan uh, ban. bawal na po gumamit ng order of battle sa ilalim ng anti-torture act. So kung sabi niya ay yun ang ginagamit nila sa counterinsurgency, yun din ang basis nila sa drug list, eh wala na po yun eh, pinagbabawal na po yun na matagal na ng ating batas. And uh, finally, the point that uh, confidential daw yung circular na ito at dapat daw hindi kami nakakuha, nakakuha ng kopya, kami mismo ay nag-request sa PNP nung para sa kaso sa Supreme Court at binigyan po kami ng certified true copy na sinabmit po namin sa Supreme Court. Yan Pero, po, Your Honor. Uh, may, may nag-call attention ko. You want to Risa? Yeah. Salamat kayo, Mr. Chair. follow-up question, Attorney uh, Jokno. Attorney Chair, apart from semantics, may basis po ba sa karanasan na yung naging interpretasyon ng iba sa neutralize o negate ay pumatay. Ayun nga po, yun na ipakita kong mga slides kanina na mismo galing sa pulis Santa Ana, pulis Tondo, mismo kay Colonel Jovi Espenido, sa PDEA Chief. Lahat po sila, ginagamit nila yung salitang neutralize. Ang, at ang ibig sabihin ay to, kasama na doon yung pagkapat, pagpapatay. Um, Salamat. Mag-ready ka, mag ka muna, Colonel Espenido. Tatanungin kita. Pero ito lang, para lang ma...